gumastos ako ng worth 3,000 pesos. Maybe 3,000 pesos para makuha ko tong gusto ko, mga organizer. So yun, masasabi ko bang sulit ba yun? Hello, hello, hello mga kapata! Welcome back to my YouTube channel. I'm Mommy Ces. And then today, I want to share with you yung na-avail ko na Starbucks Travel Organizer para sa 2020. So actually, ito yung, yung exclusive lang siya sa Starbucks coffee shop. Meron lang kayong iipuning stickers. So parang mga 18 pieces ni stickers yun. So ibig sabihin, 18 din na maya-avail yung coffee sa kanila or drinks sa kanila. So yun. Ngayon, kasi dati yung lagi ako nagko-collect nito, maski nung araw pa. Kaya lang, ngayon na lang ulit ako mula nung nag-asawa ko, nag-baby ako. So, after 6 years, ngayon na lang ulit ako nag-avail nito, nag-goal nito na makakuha ko ng organizer sa Starbucks. Actually, dalawa na yata yung ino-offer nila, tapos different colors. So, yun. So, share ko to sa inyo. Ang kagandahan kasi, kaya lagi ako may organizer. Kasi ahead of time, sa gabi, sinusulat ko na talaga. May, kasi ako more on visual. So, sinusulat ko lahat yung plans ko, sinusulat ko lahat kung ano yung gagawin ko. Ganun talaga ako. Madetalye talaga ako everyday. Kung baga yung plano ko sa loob ng isang buwan, inaano ko talaga siya, sinusulat ko. Tsaka alam nyo ba guys, si Daddy Consi, nagsusulat kasi ako ng diary talaga since then. Nandun siya sa diary ko, buhay na buhay siya sa akin yung mga kwento. Yung mga kwento ko sa kanya, kasi nga, wala, hindi naman dahil si stalker niya ako, kaya lang. Basta, doon siya sa diary ko. Sayang nga hindi ko natabi. Kung naitabi ko yun kasi yung goal nun kapag nagda-diary ka, is maipasa mo yun sa generation to generation. Kasi personal, mo yun, input. Ayan! Tadaan! Diba? Kulay brown. Brown tong nakuha ko. Ayan, kulay brown tong nakuha ko. So, maganda ngayon, hindi siya ganun kalaki, tsaka feeling ko hindi siya ganun ka-bulky. So, ngayon ko pa lang siya makikita. Ayan. Nice. Dati kasi siya, meron siyang, dati ako nakuha sa kanya, parang di ganun pa siya, yung mga ring. So, ngayon ganito na lang siya. So, good. Kasi kung makakabili ka sa susunod ng ganitong notebook din, reusable siya. So, diba? So, ito yung pinaka-pocket niya. Another pocket. Dalawang pocket. Pen holder. Tapos mga cards mo. Kung anong gusto mong ipasok. Kung anong gusto mong ilagay. Kaya may mga pocket sila. Ayan. So, naka-emboss dito yung Starbucks. Ayan. From bean to cup, Starbucks. So, ito yung notebook nila. So, let's see. My daughter, stunning. Again. Ay, maganda. Ate Adrian! Ate Adrian! Thank you! Thank you, video. Okay. So, yan. Eto pa. Hi! This is my Ate MJ again. So, ito yung parang marker nila. Yung Kape? Yeah, sa coffee. Starbucks coffee. So, Golden Coffee.
Only chocolates and milk. Mommy. No, I don't drink coffee. Diba? Daddy only. Yeah, daddy only. So, hindi ako coffee lover, pero gusto ko talaga yung ano nila. So, more on coffee base na patanggal ko yung coffee base ko. So, yun. Ito yung bookmark nila. Ate, you made. Alright. So, ito yung bookmark nila. Ayan. And they also give some stickers. Ayan. Cute. And finally, ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng paper na ginamit nila. Then siyempre may code. 025808. Nakaka 2,000 pa rin. 25,000. Ay! Plain notebook lang siya. So, mayroon ka lang dito nakalagay na personal information mo, ganyan. Emergency. Sa Instagram nila. Contact. Tapos yung year hanggang 2021. Tapos, wala na. So, plain lang siya. Plain lang. Ito, saan ba ito ginagamit? May plain paper. Tapos, ito, may plain lang siya. Yan, plain. Tapos, merong pages na ganito. Tapos, meron din silang ganyan. Ano? Sabi nila, these planners produced in a forest stewardship council or the facility. Good habit are rewarding. Use your personal tumbler. Reusable. Siguro ito talaga yun. Sabi nga nila, travel organizer. Pero mas nag-expect ako dun sa isa pang planner. Kasi dati, yung ibang planner nila yung may date. So, titingnan ko sa susunod kung ma-avail ko yung isa pa nilang planner, isa pang organizer. Kasi, ewan ko. Hindi siya para sa akin. Disappoint ba ako? Kasi Cleo na lang daw. Baka maibigay ko na lang ito. Ayun, so... Pero nagustuhan ko to. Ito, nagustuhan ko talaga. Ito. Nagustuhan ko to. So, ito siguro yung travel, organizer. So, ito yung concept. So, ipapasok mo siya dito. Wala. So, ito yung parang open diary ko siguro. Yung mga, pag may nakuha na akong picture, in a year, yung magiging travel namin ito kay lalagay. So, open diary travel ko siya. And so, yun na nga. Kumbaga, kung isipin ko, kung halimbawa kasi ako, basta makakakuha ka naman kasi ng sticker, anything, basta yung sa tilang yata. Pero ako kasi, ang binibili ko is yung grande, na worth 185 pesos. Multiply ko siya sa 18 pieces. So, parang in-avail ko para lang makuha ko siya. So, gumastos ako ng worth 3,000 pesos. Maybe 3,000 pesos para makuha ko tong gusto ko, mga organizer. So, yun. Masasabi ko bang sulit ba yun? Or, ano ba? Sulit kasi kung collector ka. Kasi pag collector ka, syempre, ayun, nasa-satisfied mo or may self-fulfilling ka na nagustuhan mo yung ginagawa mo. Pero sa akin na, Attentive. Tawag ka ni baby brother.
Ikaw ito ba yung gagawin? I'm just flickering. Ayan, ito sa akin. Bye-bye. Ayan, ito sa akin naman. Okay naman. Okay naman siya sa akin. Nagustuhan ko naman kasi siyempre, for a travel organizer, dito mo i-chat down yung mga, halimbawa, yung dadalhin mo, yung plans mo, lahat, damit, chuchu, or kung meron kang picture, or gusto mong gawin, i-post mo dyan. So, yan. Okay sa akin, tapos nagustuhan ko itong organizer nila, itong mga ganito, mga packet-packet, and yung notes, and this one. Overall, nag-enjoy ako dun sa coffee nila. I like their coffee. So, actually, hindi man coffee. I like their drinks. Okay lang din. Nag-enjoy ako. At the same time, meron akong na-avail na ganito. Diba? Kung hindi natin iisipin na binili ko siya sa halagang 3,000 pesos. But instead, this is my special reward dahil isa ako sa mga loyalista nila. So, feeling ko naman kasi the soonest, magkakaroon din yun yung toilet space ni Pata. Siyempre, the more na may binibili ka, magkakaroon ka rin ng freebies. Sure ako doon. So, abangan ninyo guys. I'm so excited then to share it with you. Before end of this year, for sure, meron akong I love you too, baby. I love you, Mommy. I love you too. So, yun. For sure, meron din ang toilet space ni Pata na i-share sa inyo. So, yun guys. So, let's drink and let's collect. So, share your knowledge. Share your joy. Katulad niyan, meron tayong na-discover na bago again. So, I'm so happy to share it with you. So, don't forget to like and subscribe if you like this video with my super cute Ate MJ. Please like and subscribe. Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye. Bye, horse.